kami ngayon sa doctor's clinic. Uy, mahulog. Follow up, check up ni baby po ngayon. Medyo may remedyo na po ang kanyang ubo. So sabi ng doktor, nung last time na nagpa-check up kami is ibalik ko daw siya ng Saturday. So kaya nandito kami ngayon. Say hi baby. Ayan yung makipag-usap. Gusto na po niyang umuwi. Wala. Gusto na pong umuwi ni baby. Iwan ko po kung anong bata to. Ayaw magpagamot. So, see you later, guys. Bibili na kami ng gamot. At ang batang yan gusto na umuwi. Oh, no, nita mo. Hamak ka. Dito man tao para matag-motor. Dali na, dali. Be. Dali, be. Baby, galing sa doktor. So far naman po, 2 days na lang po na to my YouTube channel. Baby, bye-bye. Never mind, she's eating.